What's up everyone? So for today's video, pupunta kami sa Tukadon. So sa Tukadon, ang one of the recommended practice points ng mga experienced bikers dito sa Manila, since siya yung pinakamalapit sa town and yon, maganda yung mga ahon. Actually matatarik yung mga ahon doon, so maganda siyang praktisan, especially pag dito ka lang sa town, hindi muna tayo maglo-long ride. So sit back, relax, and enjoy the video. Okay, diretso. Okay. Diretso. So naisip ko nga pala na gawin tong ride na to kasi may mga plano kami na mag long ride, pero most of us wala pang experience sa mga ahon-ahon. So yon, I think dalawa lang kami na may experience sa long ride na yon, may mga ahon. So pangit naman kung mabigla sila dun sa ahon tapos malayo yung pinuntahan namin. So mas maganda nang mag-practice na lang dito sa medyo malapit-lapit at mas matarik dun sa pupuntahan namin. So sa ride na to, kasama ko nga pala si Marlo, si JR, si J-Jack, si Rap, si Mik-Mik at saka si Nikolai. Ako nga pala yung pinakamatanda dito sa grupo ng bike ride na to. Pero yon, ako rin kasi yung tumatayo as their trainer pagdating naman sa mga workouts. So on my upcoming Kanto WODs, makikita nyo rin sila working out with me kasi every week yan, nag-workout kami as a team para mas ma-enhance pa yung performance namin sa pagbabike and even sa aming daily activities. Solid talaga ng pababa na yan. Ang haba, no? Oh, game. Dito o dito? Walang lagusan dito. Andito na tayo, tara na. Ha? Balik! Okay, tara. Sunod.
Lakad siya eh. Hi guys. Yan. Yan, maghahanda na sa ano, sa ahon. Jogging ulit. Mahaba-haba yung jogging ni Mik-Mik. Wow. Last two na plato na ako, Rap. 1 kilometer na lang. So dito na magsisimula yun. Kaya pa! Viewers, dig! For the views! Go, Mick! Go at the player! Mick! Saan? Okay, pahinga muna. Okay, pahinga muna. Silipin mo kung gaano kataas. Okay! Oh, una na ako. Lakad, guys! Una na ako sa kanila para ma-videoan ko sila sa taas. Bumalaho kami lahat sa gitna. Kaya salamin. Grabe. Tumigmig lang hindi nahirapan. Grabe, ganun pa lang yun. Oh, nangyari. Wala akong dalang gamit. Meron ka missing link. Tingnan ko. Nagdala yung chain cutter. Padali. Ha? Ayan yung missing link mo kay Mark. Nakakabit. Naputol. Tingnan mo. Sumpa na naman. Okay. So at this point, bumigay yung kadena ni Marlo dahil masyadong mataas yung tension ng kadena pagpaahon. Buti na lang may mga reserba kaming dala kaya yon diretso pa rin yung ride. So pagod na sila so tulak na lang sila. Tulak boys. O tabi may sasakyan.
Dito daw. Ayun. Okay, lapit na. Sabi. Oh. Tapos biglang nalaglag yung bike mo, no? Picture mo. Picture muna kay Mark. Doon, mas maganda yung view doon eh. Oh, una na ako ah. Doon sa mga matatarik. Oh, yan na yun. Bigla na mababay, dahil na lubog. Lakad. Yan na yun. Wala na. Yan na yun. Ha? Ah, Mik-Mik. Yun. Asan yung 23? Ha? Yung kanina, yung pataas na ano, yung nilagpasan natin. Hindi, yung nilagpasan natin. Di ba yung kumaliwa tayo? Yun, yung pataas na diretso. Yung bago sa arko. Ano, May, kamusta jogging? Daming tao. All in Manila. Lakad pababa, iwas ingat ng rotor. Okay, so nung pababa na kami, napagdesisyonan na yon, karamihan ng mga pasulong lalakarin na lang namin kasi mostly yung mga dala namin is just budget bikes, so delikado kung ida-downhill talaga namin lahat. So for safety, yan, may mga point na binabike namin, meron din naman na lakad